Ah, Ay, gabilin. Yan na nakakadito niya. wala lagi. Ano nga man. Oh, kalibutan ba kita ni? Pilipinas. Oh, si Coco Martin. Coco Martin na ba? Si... Oh, siya. Latagaw ni Jero. Hey, what's up amigos? Welcome back to my channel. This is Latagaw. And for today's video amigos, gagawa tayo ng workout exercise. Workout exercise ba? Simple yan. Basta mag-workout tayo mga amigos. Ang titirahin natin ngayon is ang abs. Ito abs mga amigos. Wala pa akong abs pero nababawasan na yung taba ko. So, ang titirahin natin is ang full abs workout. Yan, full abs workout. So, sa aking steps po ito, mamigos. And, let's start na, mamigos. Go! Rest. Go. Rest. Go! Rest. Go. Rest. Go.
Rest. Alright mga amigos, natapos tayo sa workout natin na full abs workout. So, sa akin po yun na sit up. So, yung ibang or mga bodybuilders is iba din yung sit up nila sa workout, sa pagtira ng abs. Pero sa akin iba din. So, sa akin po itong steps ng workout. So, sundin nyo lang yun mga amigos. Pwede na yung makabuo ng abs. Dapat wag nyo skip. Kailangan kayong mag-workout, mag-sit up every day para magka-abs talaga.